idol, no? For today's video, breakfast tayo. Kaya gising natin. Ay breakfast natin, no? Konting kanin na may isda na pinarito. Nilagyan ko ng tuyo. Tsaka, yan po. Pansit. Yan. Kaya breakfast na tayo. Kasi, samahan niya ako mga idol, no? Breakfast tayo. Kain po, kain. Gising natin eh. Ano? Pansit. Luto natin pansit. Pansit yung ulam. Maga. Ayos naman. Kain mo ito, kain po. Kain te. Sarap. Wala pa tayo gana. Aga pa kasi. Tayo gana mga ito ng breakfast, no? Aga pa kasi. Okay, gawin siya kumakain ng pansit. Ha? Morning mga idol. Dito tayo sa kwarto. Maliligo tayo for today's video. Maliligo tayo. Yan. Ligo muna tayo. Tao. Ligo tayo. Ligo.